Nagkatotoo ang prediksyon mga ka-Boltok, panalo ang Lakers at gumawa ng record 40 points ang tambak ng Pelicans. Record-breaking nga ng Lakers kanina mga ka-Boltok, masyadong mainit si Malik Beasley, sumabay pa si D-Lo at Anthony Davis. At kahit si Lebron James ay nagugustuhan ang nakikita niya mula sa bench ng Lakers. Silipin na agad natin yan matapos mong i-like ang video, mag-subscribe ka na para kasama ka. First quarter mga idol, naghihiganti talaga ang Lakers kanina. 14-0 scoring run kaagad ang ginawa nila. Dahil sa 3-point shot ni D-Lo, unang tumawag ng timeout ang Pelicans. At halatang nagugustuhan iyon ni LeBron James dahil ang diskarte ng Lakers, ibinibigay muna ang bola kay Davis sa loob. Ngunit pag na kay Davis ang bola, may double team na pupunta sa kanya. Pero nakakahanap ng offense si Davis at naibibigay sa mga shooters nila. Kaya naman, nagre-resulta sa open shot. At dahil doon, ang lamang ng Lakers ay patuloy na lumolobo. Walang magawa ang New Orleans Pelicans dyan kung hindi ang tumawag na lamang ng timeout. Yan ay kahit pa naglalaro na si Brandon Ingram sa kanila. Pero minsan, hindi mapit ng sentro ng Pelicans si Davis. Masyadong mabilis si Davis para kay Valanciunas. Kahit sa 3-point area tumira si Davis ay pumapasok. Kaya ang score ay patuloy na lumolobo. Kapag naman dinoble team si AD, mabanatan ka naman ng 3-point ni Malik Beasley. Pag hindi mo naman dinoble team si AD, nakukuha niya ang tira na gusto niyang mangyari. Kaya naman nahihilo ang depensa ng New Orleans Pelicans. At ang mabigat sa kanila, hindi pa makaporma si Brandon Ingram at CJ McCollum sa umpisa. Yan ay dahil sa depensang naibibigay at ginagawa ni Vanderbilt at Troy Brown Jr. Natapos nga ang first quarter sa score na 39-24-15 ang abante ng Lakers. Sa second quarter naman, record-breaking ang ginawa nila dahil gumawa lamang naman ang Lakers ng pinakamalaking points sa buong second half. Mabot sa 75 total points dahil diyan isang malaking pagbabago para sa Lakers mga idol. Hindi pa nila nagagawa ngayong season ang 75 points sa dalawang quarter pa lamang. Yan ay dahil sa sobrang init ng tatlo sa starting five ng Lakers. Una si Anthony Davis. Sinasabayan pa sila ni Malik Beasley. Nakagawa na si Malik Beasley ng 7 3-point made sa loob ng 10 tira. Kaya naman 21 puntos na ang nagagawa niya. At ganon din si D-Lo. Masyado ngang mainit sa tres ang Lakers. 55% yan. Kumparan man sa 18% lamang ng New Orleans Pelicans. Dahil nga dyan natapos ang first half sa score na 75-40-35 ang tambakol para sa Pelicans. Sa third quarter mga idol, umabot pa sa 40 points ang lamang ng Lakers sa New Orleans Pelicans. Sobrang init ni Davis sa ilalim. Pag nasa kanya na ang bola, abay ilista mo na. Walang nagagawa kahit double team pa ang pumorma sa kanya. Sigurado maipapasok ni Davis yan. Walang nagagawa pa rin ang Pelicans kung hindi ang tumawag na lamang ng timeout. Dahil patuloy na nananalasa ang Lakers, umiscore kaagad sila ng 13 points kumpara naman sa 9 points ng Pelicans. Pero sa pagbabalik ng laro, nagtitiyaga ang Pelicans na mapababa ang lamang mga ka-Boltok. Paunti-unti nilang natitibag ang kalamangan ng Lakers. Na-outscore nila Lakers sa 23 points samantalang nakagawa ang Pelicans ng 35 points. Yan ay kahit pa 16 points pa lamang si Brandon Ingram sa kanila. Pero mainit pa rin ang Lakers sa 3-point area. Kaya naman natapos ang third quarter sa score na 98-75-23 ang lamang ng Lakers. Ito naman ang hinihintay natin, final quarter na mga idol. Napababa ng Pelicans ang lamang sa 15-90-105. Pero mga ka-Boltok, huling 6 na minuto na lamang para sa Pelicans. Kaya naman masyadong lumiliit na ang pagkakataon nila na manalo pa sa laban. Dahil ang Lakers ay hindi naman nagpapabaya at patuloy na kampante sa laro dahil lamang sila. Palagi silang pumupunta sa palabigasan nila kay AD at umabot na rin sa 35 points at may kasamang 17 rebounds ang nagagawa ni Davis. Kaya naman walang nagawa ang Pelicans sa Lakers. Last 1 minute 34 seconds, inilabas na ng Lakers ang kanilang mga star player. Kasama na nga si AD at D-Lo at naging garbage time na lamang para sa kanila. At natapos nga ang laban sa score na 123-108, 100% liamado ang Lakers. Susunod na laban mga idol bukas, wala nang baguhan sa tayo. 8 AM Laban naman sa bagitong Houston Rockets. Mga idol, nagustuhan mo ba ang video natin for today? Kung gusto mo ng ganitong klase ng video, mag-subscribe ka na, hit the bell, select all para sa premyo ay kasama ka. Isitahin mo din ang ating Facebook page. Muli, salamat po. Ako si Jan Ito, ang Basketball Talk. Basketball Talk, ipapakita.